Magandang araw po, teachers! Welcome back po dito sa Learning Pal, ang kasama nyo sa inyong online distance learning journey na magbibigay kaalaman sa mga online learning tools. Kaya mag-subscribe at i-hit lang ang bell ng ating YouTube channel para ma-update tayo sa mga bagong mga learning videos. Magandang araw po, teachers! May gusto lang po akong i-share na good news, lalo na po sa mga teachers na nagnanais makapagturo sa USA o Amerika. Or pwede po natin ito i-share sa ating mga co-teachers o kamag-anak na nangangarap din makapagturo sa USA. Bago po tayo magsimula, ay inaanyahan ko po kayo na mag-subscribe sa ating channel para sa mga bagong balita at mga bagong estratehiya sa pagtuturo. Okay, simulan na po natin. Ito pong job opportunities ay galing sa Tyler ISD o Tyler Independent School District na matatagpuan sa Tyler, Texas, USA. Sila ay may hawak na 36 na campuses at mayroong 18,000 na mga estudyante. Ang mga schools ay nag-o-offer ng K-12 education. Ang distrito ay meron 2 high schools, 6 na middle schools, 17 na elementary schools, 2 alternative schools, at isang special education campus. Sinishare ko po ito dahil isa sa mga co-teacher ko dati ay nagtuturo na dito sa elementary bilang isang mathematics teacher. Sa kanila pong announcement sa kanilang Facebook page, sila po ay hiring at naghahanap ng mga guro para sa kanilang mga schools. Ito rin ay shinare ng aking kako-teacher sa kanyang Facebook account. Pag kayo po ay nakapasok, ang kanilang beginning salary ay according sa kanilang post ay nagkakahalaga ng $44,250. Kung kayo po ay interesado, ay pwede po kayong mag-email dito sa email na makikita nyo po dito sa ating screen. Sila din po ay magkakaroon ng interview through Zoom sa PESA mula February 1 hanggang February 16. Para malaman kung kayo ay eligible, ay panoorin lang ang maiksing video about sa mga requirements. Nasa link din ng description po ng video na ito yung mga requirements po dito. Good luck po, teachers, at wala pong masama kung mag-try po tayo kung pwede. Malay natin baka ito na yung pagkakataon na hinihintay natin at matupad ang ating mga pangarap. Maraming salamat po. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito ay paki-like na lang po at pwede po tayo mag-comment sa video. Hanggang sa muli po, teachers! Kung nagustuhan niyo po itong video, please like and share. And comment kung may mga questions po tayo. Muli, maraming salamat po. For more learning videos and tutorials, CPD seminars and webinars, DepEd news and updates, and new trends in education, subscribe and hit the notification bell of our YouTube channel. For more learning resources, join my Facebook group. Stay safe po and God bless. Happy learning, pals!